pagtalaan ng National Housing Authority noong 2011, mayroong 1,000,000 at kalahating pamilyang nabibilang sa mga informal settler families. Sa Calacan, Maynila po lamang, mahigit 540,000 informal settler families ang nakatala. Ating asahan ng gantong kondisyon ay magpapatuloy hanggat may rural-urban migration at ang pagpunlad ay hindi sabay-sabay sa kabuuan ng ating bansa. Sa kasalukuyan, almost 50% of our population already live in urban areas and this is expected to further increase in the next decade. At alam din natin kung ano ang ibig sabihin po nito. Pamumuhay na lubog sa kahirapan at magharap sa araw-araw na panganib dulot ng kawalan ng kabuhayan, kahinaan ng serbisyong panlipunan at kakulangan ng proteksyon sa ating batas. Kaya naman, sinadyang napapanahon na ang inisiyatiba ng liderato ng ating Kongreso sa kanilang pagsulong dito sa National Housing and Urban Development Summit. Kahit ako po ay lubos na nagpapasalamat kay Senator J.B. Ercito at kay Congressman Aldo Benitez sa kanilang pagkakaisa sa pagtataguyod ng National Urban and Urban Development Summit. Naniniwala po ako na ang summit na ito ay ang wastong plataforma para mabuo ang policy framework at mga programa na manggagaling sa bukas at maayos na pag-uusap ng mga stakeholders at sa mga gabay ng ating mga eksperto sa industriya. Umaasa po kami sa HADSI na ang summit na ito ang magiging susi upang ang pagtatalo-talo ay maging dialogo at ang sisiyan ay maging pagtutulungan sa paghahanap ng kalutasan ng ating mga suliranin.